Welcome back to my YouTube channel. So, in today's video, guys, ayan, magmumukbang tayo! So, sobrang excited ko na. And, ayun, ang dami nag-request na ito na gawin ko nga daw, na magmukbang nga daw ako ng mga fast food na pagkain. So, ang napili ko is yung pinakamamahal kong Jollibee, wala nang iba pa, syempre. So, meron ako dito in-order na yung burger, Jolly regular fries, fish mango pie, ang pinakamasarap, and JollyHotdog, large iced tea. Gusto ko sana ng pineapple, kaso, ayun, iced tea pala yung na-order ko. And then, 1 piece chicken na wing part, spicy. Then, 1 piece rice, gravy, spaghetti, and yum burger. So, yum burger tuloy. So, burger steak. So, ito yung mga favorite kong kinakain talaga, mostly sa Jollibee. So, ayun. Hindi ako nag-walk-in order. So, ang ginawa ko is nagpa-deliver ako sa Food Panda. So, yun. Nahirapan pa si driver na hanapin yung sugar ko. So, ayun. Nagtanong pala ako, guys, sa social media accounts ko. Sa mga social media accounts ko, which is yung Facebook, Instagram, and Twitter ko, ng mga questions regarding sa akin. Yes. Nagtanong ako ng mga questions na pwedeng sagutin dito habang kumakain tayo para hindi naman kayo maboring. So, yung iba kasi gusto nila kapag nagmumukbang tahimik lang. So, yung ASMR yun. Kung ayaw nyo yung mag-skip na kayo, yun lang yung panoorin nyo. But, itong video na ito is gusto ko lang talagang gawin. Para i-share din yung sarili ko and mas makilala nyo ako. And syempre, habang kumakain tayo. So, ang oras kayo is 12 noonan. Tanghali na talaga. At gutom na talaga ako. Kaya, ano pang hinihintay natin? Simulan na natin to, guys. So, bali na. Ang uunahin ko, hindi ko alam kung anong uunahin ko. Bali kasi lahat masasarap. Alam mo guys, bata pa lang talaga ako. Gusto ko na talaga si Jollibee talaga. And nakakakain lang talaga ako ng Jollibee. May occasions like birthday ko or may achievements ako sa school. And after magsimba, yan kami nakita. Pagka may achievements naman si Papa, si Nanay, kami kasi ng mga pinsan ko, kami. So, unahin ko itong spaghetti ng Jollibee. So, sayang hindi sa store namin nakapag-order. Hinahanap ko, kaso hindi talaga siya makita. So, and alam nyo guys, kahit na sa Jollibee ako nagtatrabaho, hindi talaga ako nagsasawa sa spaghetti ng Jollibee. Kasi sobrang recommended talaga siya guys, and sobrang sarap. So, maraming salamat Lord sa pagkain na to. And kain tayo. Kain tayo guys! Sarap talaga. Lalo na pag gutom ka, ang sarap. So, yung in-order ko palang days is iced tea. Dapat pineapple kasi ito yung na-sinod ko pa. And request kayo guys kung gusto nyo mga ganitong video Ayan, tumabang na siya kasi nga kanina pa. Pero may ice pa din naman siya. So, yung kain ako ng kain. So, wala namin lang sagutin yung mga questions nila, guys. So, bale, ang first question natin, ito muna tayo sa medyo madali-dali. Ilan kayong magkakapatid at pang-ilan ka? So, ako yung panganay at 4 kaming magkakapatid, 2 lalaki at 2 babae. Pero hindi kami magkakasama. Nung 2 kong kapatid, hindi kami magkakasama. Kasi nga, nasa Laguna sila kasama ng mama ko. And ang sama ko ngayon, isa side ng papa ko, is yung kapatid ng lalaki rin. Na 5 years old. Ay, 5 years old ka na ba? 5 years old. Ito ka na? 11. 11. Mukha ka na siyang baby. Baby pa rin siya. And, ayun. Ang next question natin is, kamusta ang online class? Kaya pa ba? Actually, nakaka-stress yung online class kasi, mas okay siya kasi balance mo yung time. I mean, hawak mo yung oras mo. Kaso, alam mo yun, mas ang hirap pakinig kapag sa video-video lang kayo compared sa talagang face-to-face, di ba? Na nakikita mo. And then kahit na sobrang busy ko nung mga nag-work pa ako habang nagsa-study,
mas nababalance ko siya kasi kahit na ganun, mas nagiging masaya ako compared ngayon. Pero okay lang naman din na online class since nag-iingat nga tayo ngayon na merong virus, so hindi natin nagsabi talaga. For you, ito na. Aside on your family, what matter the most? Love, friendship, or career? Explain. Parang pa Miss Universe question to, ha? Daming yellow. Tanggalin ko lang. So, ayun. Isama na natin yung phrase dito kasi titigas na siya. So, spaghetti. Ay, sa burger steak masarap dito. Binaboy na. Ganito na nga lang. Kasi titigas siya. And favorite ko yung phrase kapag maraming ketchup. Ano yun nga, guys? Ano na ba ako? For you, aside in your family, what matter the most? Love, friendship, or career? Ang hirap talagang mag-decide, sa totoo lang, kung ano yung pipiliin ko. Kasi kapag love, hard to find siya eh. For me, yung love is napakahirap hanapin. Yung friendship, madami yan. Pero, bibihira dyan yung totoo. Alam niyo yan, guys. Career naman, syempre. Uli na natin yan. Kumbaga, love, friendship kasi kapag may nagmamahal naman sa'yo or mahal ka talaga or pinipili mo yung pagmamahal, ano yun eh, maiintindihan ka niyan. Kasi ang pagmamahal hindi dapat yan, hindi selfish. Though, nagiging selfish tayo sa mga taong mahal natin kasi ayaw natin na mawala lang sila. Pero dapat hindi ganun, diba? So, dapat maintindihan niya kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo. And sa friendship naman, ganun lang din naman. Andyan sila to support you, to encourage you. Pero hindi... Parang sa akin, mas mahalaga na yung family. Kumbaga, pag kaibigan mo kasi, napakahirap din hanapin yan. And ayaw mo, pag nahanap mo yung kaibigan na yun, talagang iti-treasure ka niya. And iti-treasure mo din. So, ganun, sana nag-gets mo. So, paano mo minamanage yung time mo for studies kahit may work ka? By Abigail. Thank you so much, Abigail, sa question na to and shout out sa'yo. And kaibigan ko siya. So, ayun. Thank you, Abby, sa question mo. So, ang tanong ni Abby, paano ko daw minamanage yung time ko sa school habang nag-work ako? Or yung studies habang nag-work ako? Yun nga, sabi ko nga dati sa mga vlogs ko, time management lang talaga yung kailangan natin para mapag-balance natin lahat ng mga bagay-bagay sa paligid natin. Kasi kapag naniniwala ako sa sabihan, kapag gusto mo yung ginagawa mo, hindi ka mapapagod. Yan talagang meron kang focus, may tinitignan ka, may goals ka sa buhay. Yun lang. Sana nasagot yung gusto mo. Question natin ito. What inspired you to making videos? So, nag-inspired sa akin, so far, marami. Sobrang daming YouTuber na gustong-gusto ko talaga. And na-inspire din ako sa kanila sa mga live nila. So, sabi ko, why not? Mag-try din ako mag-vlog. Since gusto kong i-film yung sarili ko habang lumalaki ako and yung habang tumatanda ako and yung mga tao sa paligid ko. Kumbaga, parang magiging album ko siya and memories ko na rin kapag tumanda ako. Mapapanood ko siya, mapapanood ng mga anak ko, ng mga apo ko sa tuhod. Ayun, ganon. And rest day ko ngayon, guys, kaya nalilipon kong mag-vlog. At yung online class ko is mamaya ko namang ako. What is your goals when it comes to YouTube? So, yung goals ko lang naman dito sa YouTube, kaya ako gumawa ng account ko is
To inspire people and para mapasaya ko sila. Mapag-grow ko tong YouTube channel ko kasi alam ko marami akong magagawa kapag mag-grow tong YouTube channel. Kaya guys, subscribe na kami. Any advice sa mga gustong mag-vlog pero walang lakas ng loob or sa mga bagong YouTubers? Ayan. So yung advice ko lang naman sa mga gustong mag-YouTube o gumawa ng kanilang mga YouTube channel and nahihiya at walang lakas ng loob. Kaya nyo yun guys. Ako nga nagawa ko, diba? Doon gusto ko naman kasi humarap sa camera. Pero yung bang confidence, diba? Kailangan mabuo natin sa sarili natin. So, huwag nyo isipin yung sabihin ng ibang tao as long as totoo ka and gusto mo yung ginagawa mo. Kaya mo sila kung sinong sabihin sa'yo. And syempre kailangan, bago ko siyang nag-start yung mag-vlog, wala akong magandang cellphone. Kailangan mo din kasi ng magandang phone kapag mag-vlog. So, yes! One down! Ayan na. Next natin kung burger steak. Dalawa pala yung rice ko. Hindi ko napansin. Sarap. Favorite ko itong burger steak dahil nakapag niya hot sauce. Hindi pala ako nakaingin ng hot sauce. Sarap. So, ayun. Next question. Nasaan na ba ako? How tall are you, Miss Thea? So, ang height ko is 5'3". Ayan, height ko yun, 5'3". Mukha lang akong malaki, pero 5'3 lang ako. Realization mo this pandemic. Ayan, shout out din kay Jessa. Ayan, kaibigan ko siya nung senior high school. So, ano daw yung realization ko this pandemic? So, ayun talaga, siguro yung realization ko is mas lumapit ka pa sa Diyos or mas lumapit ka pa kay Lord. And then, wala kang ibang aasahan kundi si Lord lang and then yung sarili mo. Hindi yung family mo, syempre. Nagkaroon tayo ng time, nagkaroon tayo ng time sa mga family natin. Maraming nangyari. And mas na-discover ko tong YouTube pag-vlog. So, sana, and I hope and I pray na ito yung sign ni Lord na makapag-start akong mag-vlog. Simula yung nagkaroon ng pandemic. Doon ko mas ginusto na vlog kaya ako since madaldal naman ako. Gusto ko naman yung mga ganitong bagay. Kaya ko naman. So, bakit hindi? Diba? Ang dami yung pinalilis sa akin ng Lord na bagay kang gusto kong gawin. I-push mo. At wala kang ibang aasahan, wala kang ibang pagmamalaki. Diba? So, wala ka din ibang aasahan kung hindi sa Lord lang. Kasi pag wala si Lord, wala kang kayang gawin. Tandaan nyo yan, guys. So, anong pipiliin mo? Maging masaya ka kasi nabibili mo lahat ng gusto mo? O yung masaya ka kasi kahit mahirap ka naman, mayaman ka naman sa pagmamahal sa pamilya at sa mga kaibigan? So, ano pipiliin ko? Pwedeng both. So, i-balance lang talaga ang buhay. Siyempre, para sa akin, pipiliin ko is maging mahirap. Or yung maging katamtaman lang. Pero yung question kasi dito maging mahirap . So, siyempre, pipiliin ko is maging mahirap kasama ng mga mahal ko sa buhay. Ng kaibigan, ng pamilya. Kasi doon pa lang mayaman na ako. Compare dun sa mga taong mayaman na lahat ng gusto nila. Alam mo yan guys, nabibili nila lahat ng gusto nila, lahat ng bagay ng gusto nila nandyan na. Pero, wala naman silang pamilya, kaibigan. Mga taong sumusuporto sa kanila, wala naman. So, useless din. For me, useless din. So, sana nasagot ko yung question mo.
Lagi yung pipiliin guys yung family mo. Para sa lahat ng bagay. Kumakain ako, naalala ko yung pusa ko. Parang gusto ko siyang pilakan. Pero naalala ko, binilahan ko pala siya ng cat food kanina. Kaya iba ng life mo nung high school and college? Best memories mo nung high school sa Boyle? And pinagkaiba ng life mo din nung high school and college. So, shoutout sa'yo, Janice Milena. And like ko siyang tinatawag na tita nung third year kami. Sana naalala mo pa yun. Sobrang nakakamiss yun. And na-miss ko kita. Kasagutin ko muna, pinagkaiba ng life ko ng high school. And then, syempre ngayong college. Tapos lumalaki yung mga responsibilities ko. And lalo ko yung mga opportunities ko. Parang kaya gusto kong gawin. Lumalaki yung pangailangan. Lumalaki yung mga bawalan ko. Wala. Mix natin itong one piece chicken spicy. Gusto ko may light up cleaning filter. Dalawang mata. Tinang kaya kong ubusin kanin, guys. Kaya kong ubus ng siguro 5 kanin. Pag gutom na gutom ako, namin kumakandasal. Andy rice! Andy rice! Bang person dito. I miss you. Ingat lagi. Nag-message lang si Kiray. Hi, Kiray Rosal! Si Rosal is beshi ko ng 4th year high school. Ayan. Shoutout sa lahat ng mga kaibigan ko ng high school. Solid. Kikay, Kiray, Tiara, si Yang, si Joyce, si Apple, si Des. Miss you, De. Miss ka na kayo guys lahat. Puro sila section 1. Ewan ko puro mga section 1 ng kaibigan. Magkakatabi rin dito sa kami ako. Ang si Rosal, kaibigan ko talaga siya ng high school. Si Clara, si Nina. And syempre yung mga ibang boys. Yung sa mga katrabaho ko pala dyan, sa JOLLIBEE MukBang, shoutout sa inyo, guys. Mag-order na kayo ng peach mango pie. 3 na lang siya, 89. 3 siya, 89, guys. And sobrang sarap, guys. Mag-order na kayo, I swear. So, ayun. Parang nakakaramdam na ako ng kabusugan. Pero hindi pwede. Kailangan natin ubusin ito. Dahil makamamahal. At ayoko kayong mag-disappoint dahil ito yung request mo. Next favorite ko is itong JollyHotdog. Sobra. Ito yung pinaka-favorite ko sa Jollibee, guys. Sobrang...
Marami ba ako sa inyo? Dapat na ako, kasi wala naman na. This night. So, can you share your principle of your quote in life? So, ang quote ko sa buhay ko, maiksi lang naman. Never ever give up. Give up. Yes. Kung gusto tayong gawin. Bakit? Kasi, ako yung tipo ng taong hindi ba sa gusto sumusuko hanggat hindi ko nakuha isang bagay. So boys, sana kayo din. Charot. Kasi ganun. Ako yung tao na hindi ako basta susuko hanggat hindi ko nakakuha yung isang bagay o yung isang gusto ko. Yes, ganun. Hindi ko siya basta sumusuko. Kahit pagod na ako, stress, ay ako sumuko. Kasi lagi kong pinangabakan ng word ni Lord na I have plans for you. Plans to prosper you and not to harm you, but to give you hope in the future. In Jeremiah 29:11. So, kahit may times na gusto ko na mag-give up, hindi ko ginagawa. So, sana kayo din, guys. Pag dumating sa situation na gusto nila sumuko, please wag. Kasi sa present pa tayo, buhay tayo. So, natural na magkaroon tayo ng mga problema, struggles in life. Pero, niwala kayong kaya mong ma-overcome. So, lahat ng magbibira, magtatagumpay sa hirap. Ito. We can always be kind, always, and have faith lang. Busog na ako. Busog na ako. I think hindi ko na kaya. Mukbang ka, girl. So, ayun guys. Simula na nagpo ko ng pandemic, talagang sobrang na ako ng travel. Puro kain ako ng kain. Kaya, marami nagsasabi sa akin na pinabalaw ako. Nalinit-init pa yung face makeup. Favorite ko talaga ito, guys. Sarap ito, diba? Perfect siya for this week. So, kumain ako tayo ng burger kanina ng JollyHotdog. So, parang gusto nga ako para kainin tong yung burger. Bigay ko na lang ito sa pinsan ko. Burger. Kasi, nag-ano na tayo kanina. So, parang feeling ko, sobrang gusto mo na ako. Kaya bigay ko lang ito sa pinsan ko. Huwag kakalimutang magtubig after kumain. Guys, thank you for watching. Sana nagustuhan niyo tong video na to and nag-enjoy kayo, guys. Maraming salamat, guys, sa panonood, and don't forget to like this video, and ayan, mag-comment na kayo sa baba kung may gusto kayong pagawa sa akin, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat. Guys, kung mga gusto kayong gawin, kung gusto ko hanggat hindi nyo nagagawa, hanggat hindi nyo na-accomplish lahat ng gusto nyo. Ganon. And lagi mag-iingat, and sana, and mag-pray na rin tayo na matapos na itong pandemic para maging okay na lahat, makagala na tayo, magawa natin na gusto natin, makapag-travel na tayo, gusto natin makapag-travel na tayo. And ano pa ba? A big shout out
sa lahat ng mga managers ko, mga teachers ko, family, friends, and mga kakilala ko. Yan. And sa mga nagpapa-shoutout na nakakalimutan ko, pasensya na. And shoutout lahat sa inyo. Thankful ako kasi habang tumatanda ako, marami akong nakikilalang mga tao. And marami din natutunan sa inyo. Though hindi na nawawala yung mga problema, papagalitan ka sa work, and ayun, but then, isipin nyo na para sa inyo yun, and meron tayong makukuha after. May makukuha tayong lesson na magagamit natin in the near future. So, maraming salamat sa panonood, and keep safe guys, and God bless everyone. Bye-bye! See you on my next vlog! By now that we'd have everything and more. I never thought that we'd be dreaming.